Alamin naman natin ang latest sa mga pasaherong stranded sa Manila North Port. At saksi live si Bam Alegre. Bam! Igan, pinayagan ng mag-board ang mga pasahero matapos bumuti ang lagay ng panahon. Kaya naman makakabiyahe na ang mga stranded natin mga kapuso dito sa Manila North Port. Dahil sa sama ng panahon, may delay ng bahagya ang biyahe ni Jeline Disoy pabakulod. Sa halip na 11 ng umaga, gabi na siya nakatakdang umalis. Pansamantalang pinahinto ang mga biyahe ng mga barko dahil wala pang clearance ng Philippine Coast Guard. Mag-antay lang daw kami hanggang bukas ng hapon. Binantayan naman ni Vanessa Alagon sa balita ang lagay ng biyahe nila mag-anak sa Tagbilaran, Bohol. Doon na sila maninirahan kaya marami silang dala. Mabuti at tuloy na ang mga biyahe muli. Okay naman na para tuloy-tuloy ang biyahe namin. Kasi mahirap pagka may bagyo. Alas 3 na umaga mamaya ang layag ng biyahe ni Vanessa Alagon, Patagbilaran, the St. Francis Xavier. Kanina alas 10 ng gabi naman ang schedule ng biyahe ng Manila, Cebu, Butuan, the St. Teresa of the Child Jesus. Humigit kumulang 3,000 pasahero ang nasa dalawang biyaheng ito. Nauna na rin nakaalis ang mga na-stranded na MV Tugo Masagana at MV St. Michael the Archangel. Ayon kay Rear Admiral Arman Balilo, tagapagsalita ng Philippine Coast Guard, binuksan na lahat ng mga pantalan. Kaya ang mga na-stranded ng mga pasahero dahil sa sama ng panahon, nakabiyahe na maging pantalan sa Visayas. Lahat po ay binuksan na natin. May queuing lang siguro at nag-ready lang yung mga shipping company para mag-sail. Yung dito sa North Harbor, 4,000 yung tinitingnan nating stranded dyan. Pero yung mga 2,000 mahigit ay nakasakay na doon sa barko kanina pang umagat. Live mula rin sa Manila North Port para sa GMA Integrated News. Ako si Bam Alegre, ang inyong saksi